Ito, para dito. How to assemble. Ganito lang daw yun. Pasok. Shoe. Welcome to Love Lines. Okay, pangatlo nating kuko na bubuksan. Ito yon, 9 items. 9 items. Security seal. May security seal. Alam ko naman ang laman nito. Careful. So, ang in-order ko dito ay lalagyan ng sabon. Ano pa ba yun? Panghilod. Ayan. Well, pack. Pack na pack. Balot na balot eh. Ayan. Ito yung lalagyan ng sabon. Saan yung isa? Okay. Pag ganito siya. Dalawa talaga. Sige, mamaya na lang. Nalagyan ng sabon ito. And then, tape. At, ano nga ba to? Ito, para dito. How to assemble. Ganito lang daw yun. Pasok. Shoe. And then, sabit. Sabit here. And sabit here. Ayan na. So, dalawang. Ayan. Pwede naman patayuin lang pala eh. Ganito. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God